Hello Beshies! Welcome to my YouTube channel. And for this week's vlog, I'm going to refashion another old-fashioned dress into trendy ruffled jumpsuit and turban. To know how I did it, just keep on watching. So, nakita ko lang tong dress na to dun sa lalagyanan ng damit and napaka-old fashion na siya. That's why I refashioned it. So, ito yung measurements nito. Then, pinag-connect-connect ko yung mga marks. Then, ito na yung kinalabasan ng measurements niya and ginupit ko na rin yung outline niya. So, ito yung magiging backside ng ating jumpsuit. Then, ginaya ko din yung points nung sa front side. Parang ganito. Then, pinagkaiba lang nila is yung sa may arrow part ay straight. Hindi siya pa V. Then, inopen ko yung zipper and then pinold ko siya sa half. And then, from the waistline ay nag-measure ako ng 40 centimeters. Then, I marked it. And then, after that ay ginupit ko. After nun ay kailangan kong itas-tas yung ditong part. So, gumamit ako ng short ko para sa pattern ng aking bottom. And then, kulang ng tela. That's why kumuha ko ng another tela from the leftover of the dress. After iayos ay ipag-merge na natin at tatayin ko ditong side. So, ganito na yung itsura ng dinagdag ko na tela. So, ngayon, kung natatandaan nyo, nag-measure ako ng 40 centimeters. So, ngayon naman, from the bottom, ay mag-measure ako ulit ng 8 centimeters. Then, pinag-connect-connect ko lahat ng marks. So, ito yung measurements nila. Then, pinag-connect ko naman itong points na to gamit ang DIY French curve. Then, yung buong outline ng back part ay ginupit ko. So, lipat naman tayo ngayon sa front side ng jumpsuit na ito. So, parehas lang na 40 centimeters yung haba ng bottom nito. And then, nag-measure din ako ng 4 centimeters dito and 8 centimeters galing sa bottom edge. Then, gumawa din ako ng curve gamit ang DIY French curve na ito para makonect yung mga points. Then, after that, ay ginupit ko yung outline na nagawa ko. So, ngayon naman ay ipag-merge na natin yung sa bottom part ng likod at saka ng front side. So, tinatahi ko yung dito part. So, ang ginamit kong tahi ay backstitch. And then, pinag-merge ko ulit yung dalawang pinaghiwalay ko kanina, yung dalawang may curve na ginupit ko. And then, pinag-merge ko at ginamit ko ang backstitch. So, ito na yung itsura ng tahe. Kung gusto nyo malaman kung paano ko tinahi ito or kung ano yung mga basic stitches, just click the card na nasa itaas. So, kung mapapansin nyo, napakatibay talaga pag ginamit yung backstitch. Ngayon naman, ipag-merge natin itong mga to. So, yung sa babang part ay ginamit ko ay backstitch and then yung sa ditong part ay ladder stitch. So,
So, ito na yung itsura ng pinag-merge natin kanina. So, ngayon naman ay magme-measure tayo from bottom edge ng 15 centimeters on both sides. Then, hanggang dun lang sa may mark na yun ako magtatahe. Okay? Ngayon naman, let's move on sa top side at saka bottom side. Ngayon, ipag-merge natin yung top at saka yung bottom. So, tatayin lang natin yan. So, napag-merge na natin yung top side and yung bottom side. Ngayon naman ay tatayin natin yung ditong part. So, napag-merge na natin yung top side ng back and front side. Ngayon naman gagawa tayo ng strap. Ito yung measurement, 6 cm by 36 cm. Dalawang gagawin and then ifo-fold and then after nan ipipin and tatayin natin ng ganito. So, ako, ginamit ko ang running stitch. Then, yung excess na tela ay ginupit ko and then babalik na rin natin gamit ang DIY loop turner. So, eto na yung itsura ng nabaliktad natin. So, pinlansya ko na din siya para flat yung itsura niya. So, para maayos ko yung hem ng top nitong jumpsuit na to, ay nagpin ako ng another na tela na kasing shape nito. Parang ganito. Tayin natin to except lang dito sa tinuturo ko na to dahil dyan natin ipapasok ang straps na ginawa natin. So, after tie-in, ganito ang magiging itsura niya. So, pag binaliktad mo, ganyan. And then, kung mapapansin nyo may butas, yung butas na yan, dyan natin ipapasok yung straps. And then, after natin ipasok yung strap ay ipipin natin dyan yung strap and then tatayin. Then, aayusin natin yung ditong side na to, yung dinagdag natin. Aayusin natin yung edges niyan. So, ila-ladder stitch ko siya sa white side ng dress na to. After na sa harap, syempre sa likod din ng top, kailangan din nating i-hem. So, ganito yung naging kinalabasan ng pag-finish ng hem natin. Then, sa zipper side naman ay nagpalibot ako ng sinulid para hindi lumabas yung mismong zipper kapag inangat. Okay? Then, after that ay kinonect ko na yung ating straps na ginawa. So, ganito ang naging itsura niya. Next ay nag-measure ako ng 15 centimeters dito. Then, kinonect ko siya sa part na walang tahi. Then, after mamarkahan ay gugupitin na ito. Then, gusto kong lagyan ng ruffles yung kabilang part na kakagupit ko lang. And i-hem ko din yung ditong part. So, sa pag-hem ay nag-fold ako ng dalawa and then pinin ko. And then after that ay ila-ladder stitch natin. So, ganito din yung hemming style na ginawa ko dun sa mga part na kailangan i-finish. So, sa pag-ladder stitch ay dun ko lang tinahi sa may white part kasi diba dalawa yung tela nito. Para di makita yung sinulid sa harapan ng ating jumpsuit. And then, after nun ay hinila ko. So, ganyan yung magiging itsura niya. After ma-finish yung hem ng bottom side natin, ay ilalagay na natin ang ruffles. So, kinuha ko yung tela sa bottom edge ng dress and then nag-ruffles na ako. So, ganito ko ginawa yung ruffles. So, pinatong ko yung strip ng tela, then kailangan magkaharap yung right side. Ang meaning ng right side ay yung dalawang harap, yung green na tela, na color. And then, ifo-fold lang siya ng ganito, kagaya ng ginagawa ko. After nyan ay tatayin yung ditong side.
Then, gugupitin yung excess ng tela. So, hindi pa finish yung mga edges nitong jumpsuit na to, kaya iba blanket stitch ko siya. Gaya nito. Ngayon naman ay gagawa tayo ng turban galing sa leftover na tela. So ang measurement niya ay 8 cm by 30 cm stripped, and then ifo-fold natin siya in half, and then i-stitch natin siya, run stitch, kagaya nito. Then babaliktarin natin gamit ang DIY loop turner. So ngayon naman ay magdadagdag tayo ng another strip which measures for 5 cm by 50 cm. Then, ifo-fold natin ulit and babalik na rin. So, eto na yung tsura niya. And then, magdadagdag din tayo ng 18 cm garter or elastic bands. And then, tinahi ko na siya sa side na to, and then, naglagay ako ng pin and pinasok. And then, tatayin natin ulit. After nun ay i-cross natin yung ating mga strips, and then ilalagay yung elastic and ipipin kagaya ng ginagawa ko, and tatanggalin lang yung excess na tela, and wala. Ito na ang ating turban. Thank you for watching this video. If you like this video, give this a thumbs up, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, and you could also consider clicking the bell button beside it so you'll be notified whenever I have new uploads. You could also like clicking my playlist of my transformation videos. So bye! Always Aura!